another vlog. So, today, hindi natin kasama si Tutoy, as you can see naman. Kasi may gusto lang akong i-share sa inyo. So, finally, natanggap ko na yung package from Miss G Pangilinan. Hi, Miss G Pangilinan. So, sa sobrang generous ni Ma'am G. Actually, pangatlo na tong nakatanggap ako ng package kay Ma'am G. So, una, yung Skin Magical products. So, ayan. And, pang second is yung iPad. So, ayan, kung makikita nyo. Lalagay natin yung picture ng iPad dyan. Grabe, di ba? Sobrang generous. Talagang sa sobrang generous niya. Ayan, pangatlo. Ayun, nakita nyo na in-unbox natin yung Spix G product. So, iisa-isahin natin ngayon yung nilalaman ng package na to. So, bakit nga ba ako naka-receive ng package? So, ano lang, nag-comment lang ako sa post ni Ma'am G. Ganun lang kasimple ha, nag-comment ka lang. Makakatanggap ka na ng ganitong mga products na sobrang quality and effective. Kung may kita nyo naman yung mga reviews sa YouTube, so may kita nyo talaga yung mga positive feedbacks and reviews ng mga product niya. Actually, hindi talaga tayo dinidisappoint ni Ma'am G, from Skin Magical hanggang sa lahat ng products na Spix G. Marami pa siyang mga business. Talaga namang effective. So, ngayon, ayun nga, kaya nga ako nakatanggap ng product na galing kay Ma'am G kasi nag-post lang siya, then magko-comment ka lang. So, malalaman niya kasi kung genuine ka ba sa mga sinasabi mo. So, isa ka sa mapipili niya. So, ayun, i-visit natin yung page ng Skin Magical, ng Spix G, at ng page ng Facebook account ni Miss G Pangilinan. So, doon, sobrang generous niya. Ang dami niyang mga binibigay. Money, gadgets, and mga products. Lagi siyang nagbibigay ng mga opportunities sa ibang tao. So, ayun nga, without further ado, tignan na natin, isa-isahin na natin ang products ng Spix G. Okay, number 1 is Spix G Flawless. Grabe yung, yung lighting, ang sakit sa mata. Hindi ko mabasa. Yung camera, cameraman. Acne free and clarifying foam wash. So, ito, sobrang trending to ngayon ha. Ang daming mga vloggers, isa na dyan sila Jamil, and basta madami. So, hindi na ma-mention. So, yung mga endorser nito ng cleansing foam wash. Ayan, Spix G. Ay, pati si Manex, yung dancer. Ayan, ini-endorse niya din yan. Okay, number 1. And ito, Sun Defense and Brightening Lotion. Yan. Safeguard. Okay. May sabon dyan safeguard. Sun Defense and Brightening Lotion. So ayan. Okay, next is Glutamancy Lotion. Yan. And next is Magic Whitening Lotion. Yan, ang daming mga lotion. Tapos ito, Opulent Tawas Cream. Para sa ating mga kilikili. Okay, dito na tayo sa mga soap. So, ito yung mga inclusion ng package. Ito yung inclusion, Spix G, Pass Whitening. Pass Whitening ha. Tatry natin yung mga products na to. And, magbibigay tayo ng honest reviews. So, syempre, tatry ko na muna. Pero kung gusto nyo na makapanood ng mga reviews, is marami naman sa YouTube. Pwede nyo mapanood yung mga reviews ng Spix G Rejuvenating Set. Ayan, ito marami tong reviews eh. So, may napanood nga ako. Mas gusto kong panoorin talaga yung mga small YouTubers. Kasi, sila yung mga hindi sponsored, di ba?
Kaya honest reviews talaga yung mga ibibigay nila sa inyo. Ayan. Yan, ito yung mga typical na na rejuvenating set. Ganito yung itsura niya. Okay, ito meron din silang mga lip tint. Yan. Meron silang pink and red. Yan. Rejuvenating set extreme. So, ito is yung kalamansihan. Feeling ko maganda to. Pero ang itatry ko muna is ito. Kasi nagkaroon ako ng breakouts nung nagka-period ako. Kaya kailangan kong mag-rejuvenate ngayon. Okay, meron pa silang hand sanitizer. So, meron silang mga hand sanitizer. So, ayan, ganyan siya kaliit. Ang hand sanitizer. Pero, oh my God. Okay, next, meron tayong ethyl alcohol Spix G. Ayan, grabe, sobrang dami nilang in-offer ng mga products. Iba-iba talaga. Dati rejuvenating set talaga sila, mas nag-boom. Pero ngayon, ang dami na nilang in-offer na product. Alcohol, sanitizer, mga lotions, sabon, sunblock, ayan nga, yung foam wash, ayan yung bago nila ngayon. And, ayan nga, mga sabon. Gluta Express, taray, di ba? Gluta Express. So, ito nga, ito ulit, yung past whitening. So, ito may serum. AHA serum. So, baka ako lang din gagamit nito. Ayan, may sunblock din. Ayan. Nakikita nyo ba, guys? Ayan. Kita. Okay, ayun na. So, ayun lahat yung mga binigay ni Miss G. So, including din itong ID is Spix G reseller, authorized reseller ID. So, once na nagpadala si Ma'am G Pangilinan ng mga products, is binibigyan niya na talaga ng opportunity, automatic reseller, authorized reseller ka na ng Spix G, ng Skin Magical. Diba? Ganun lang kadali, nag-comment ka lang sa post niya. Reseller package na, diba? Bibigyan ka niya ng reseller package and automatic, authorized reseller ka na. So, ganun siya ka-generous, ganun siya ka-bait. Oh my God. Thank you so much, Ma'am G Pangilinan, sa Skin Magical team and Spix G team. So, sobrang bait ni Ma'am G Pangilinan. Ang dami niyang mga nabibigyan ng opportunity na visit niyo yung Facebook account ni Ma'am G. Marami siyang sinishare doon na mga knowledge, mga learnings na about sa mga business, kung paano mag-handle ng business,